Ingat ka. Hindi ko na pagpakumpain mo. Hindi na naman bagsak ko. What's up mga Aji, no? So ngayon mga Aji, parang madidiscuss na tayo ngayong araw, no? Ayun ang kalabang ko. Ayun, nakaputi, oh. Ayun, nakaputi din. Laki-laking tao. Tingnan natin mga Aji, yung boxing naman na gagawin namin is sparring lang, no? Sparring lang. Wala namang masyadong sakitan siguro. Pero, yan yung laki ng kalabang ko. Yan, no? So, boy tapang, no? Ito kasi para kay Boy Tapang to. Kung hindi ka sana masyadong liamado, Boy Tapang, kasi 1,000,000 na sa'yo, 100,000 pa lang sa kabila, no? Tatalpak sana ako sa'yo ng mga 50k, no? Kaso ang problema, sobrang liamado ka na, wala na akong kikitain. Kung yung 50,000 ko, manalo man, tatama lang ako siguro ng mga 6,000, no? So baka pumusta na lang ako dun sa kabila. 1,000 ko, tatamang 10,000 pag nanalo. Malay mo, matsambahan ka, no? Pero sa'yo ako, Boy Tapang, so sana galingan mo. So ngayon magbaboxing kami ni Kuya. Testing lang, no? Tama mga Adya, hindi talaga ako nagbaboxing pero nagkakarate ako dati. Pero katuwaan ko naman to, hobby-hobby ko lang. Testing natin. Ito pala mga kalabang ko, hindi pala yun ito. Yan, para may rapirapan naman ako yan. So ito mga Adya, hindi pa nag-i-start no, nalalamig na ako. Para tayong nadidiscussion ito. Pero yan si Kuya. Boss, anong masasabi mo sa akin, boss? Ingat ka. Libre ko na pagpakumpain mo. Hindi na naman bagsak ko. So ito mga Aji, no, sa Sabong International mga Aji, magpa-practice lang ako ng konti. Pero kung manalo talaga si Boy Tapang, seryosohin ko to mga Aji. Pag natanggal yung sugat ng paa ko mga Aji, magpapayat talaga ako. Seryosohin natin, no. So ito amin ito, practice lang, no. So Kuya, dito tayo kaya. Ready? Fight. Grabe mga Aji, pagod ka agad. Pero mga Aji na magpapalaro kasi ako dun sa lugar nila Kuya. Abangan niya si Kuya maglalaro to, kalaro niya yung mga kapatid niya, no? So mga Aji, pinartidahan lang naman tayo ni Kuya, no? Kasi si Kuya may laro to, pero dun sa mga kapatid niya dun sa lugar nila. Kasi ang gagawin ko mga Aji, sa mga nakilala sa akin dito, no, magpapalaro ko ng iba't ibang lugar. Sino magka-champion doon, pagbangga-banggain ko, no. So siyempre, hindi ako magpapalaro mga Aji ng walang premyo. So siguro sa mananalo 500 ganon. Or pag hiningal ako doon. So yun mga Aji, no, katuwaan na naman nilaro ko. Pero pag seryosohan yun mga Aji, may kalalagyan ako dyan. Kasi yan yung kalabang ko, laking tao mga Aji, no. Gusto ko lang pala sabihin kay Kumatos, ampaw ka sumuntok, no. Kasi tignan nyo mga Aji, tignan nyo ko ha. Ganito sumuntok si Kumatos, so nakaganyan, no. Paano ka na-knock out ng tao niyan? Ganyan yung suntok mo, galing dito, nakaganyan yung kamay mo. Paano mo patumbahan sa tao niyan? Siguro ano, tatakbo lang ako. Tapos abangan nyo yun. Iba't ibang lugar dito. Kunyari, example, champion nung Lambayong, champion nung Baras,
champion ng takurong. Pag makalusot kami ng isulan, champion ng isulan. Pag bangga-banggain ko sila mga kaji. Pero syempre lahat yun walang experience sa boxing, no. Kumbaga kung matigas na yung katawan mo, mambubukid ka, kung gusto mo sumali, sali ka. So yun lang, kudos sa inyong lahat, no. Thank you sa panonood and bossing, yun, no. Kay Kuya Kim, no. Thank you, boss. Ito tropa ko to mga kaji, ano lang to, biro-biro lang yun mga kaji. Siyempre nahiya din siya sumuntok kasi baka matumba tayo. Yun lang, God bless sa inyong lahat.